What's up mga bigan? It's me, JZ, and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Sa mga bigan, ang pag-uusapan naman natin ngayon is ano-ano ba yung mga dapat na gawing basihan kung paano tayo pumili ng helmet. Okay? Meron akong 5 bagay na tinitignan para maging basihan sa pagpili ko ng bibilin kong helmet. So, simulan na natin agad. So, number 1 na binabasihan ko is para kanino or saan ko ba gagamitin yung helmet natin. So, tandaan natin na meron tayong 3 uri ng helmet. Half face, full face, tsaka modular helmet. So, para sa akin mga bigan, pinakahuling yung pipiliin is yung half face helmet. So, lalong-lalo na huwag yung piliin yung half shell. Alisin nyo na sa options nyo yun. Okay? So yung half face helmet mga bigan, para sa akin, gamitin nyo lang yan kapag yung pagmumotor kayo sa subdivision, mamimili kayo sa palengke, and kahit papano sa city driving, yan, pwede yan. Okay? Pagdating naman sa long rides, ang pinakamagandang gamitin is yung full face helmet. Kasi ito yung pinaka-safe sa lahat dahil buo yung shell niya. Wala siyang hinges or yung joints na pwedeng matanggal kapag yung na-aksidente ka. No, wag naman sana, pero ito dapat yung number 1 na pipiliin nyo. Ngayon, pipili lang kayo ng modular helmet. Example ko na lang, kapag yung delivery rider ka, tulad ko, every now and then kasi kailangan mong kumausap ng tao. Napaka-hassle kung naka-full face ka kasi hindi kayo masyado magkakaintindihan, mahihirapan kayong mag-communicate. So, kung modular helmet yung gamit mo, may tataas mo yung front part niya para makausap mo yung mga customers mo. Pero kung delivery rider ka na kaya mo naman i-manage yung full face helmet, the best po yun. So, yun yung number 1. Para kanino at saan mo gagamitin ang helmet. Pangalawa naman, mga bigan, is yung quality niya. So, paano ba natin itetest yung quality? Ihulog ba natin siya sa 10th floor? Hahampasin ba natin siya ng maso, ng martilyo? Hindi na po. Kasi meron na pong gumawa niyan para sa atin. Yun yung mga organization na nagche-check ng quality standards para sa mga helmet. Tulad ng ECE, SNEL, Sharp, DTI, no? Yung DTI, ang binibigyan niyan is ICC sticker, tsaka PS marking. So, mga example lang yon. So, ibig sabihin, kung mas maraming quality standard markings yung nakalagay sa helmet mo, mas maganda syempre. Ibig sabihin nan, mas maraming quality test ang dinaanan ng helmet na yan. Okay? Again, number 2, quality. Number 3 naman, mga bigan, size. Paano ba tayo pipili ng size? Dapat yung medyo masikip, no? Medyo nakaganto yung pisngi mo sa loob. Yan. Pero hindi naman masyadong pisil na hindi ka na makakahinga. So, bakit ba para sa akin medyo masikip yung tama? Kasi ang helmet, natural na lumuluwag. So, ibig sabihin, kung medyo masikip yung helmet nyo, mas matagal po yan luluwag. Mas matagal yan na magiging fit sa'yo. Mas matagal mong magagamit. Again, number 3, sizing. Okay? Number 4 naman, mga bigan, is yung design. So, sa design naman, mga bigan, ikaw na ang bahala dyan. Hindi ko nasasabihin kung alin ang maganda kasi iba-iba po tayo ng taste. Skip tayo, punta tayo sa number 5. Ito naman yung pricing. Bakit ko hinuli ang price? Kasi syempre, para sa akin, ayokong tipidin kasi yung sarili natin when it comes to safety. Pero kadalasan kasi, yung mga pumasa sa maraming standards, yun yung pinakamahal. Kumbaga, may hirapan tayo maghanap ng medyo mura tapos maraming dinaanan na quality testing, no? Kumbaga, pasado siya sa maraming quality standards. Syempre, hindi ko kayo bibiguin. Naghanap pa rin ako ng helmet shop na nagbebenta ng quality helmets pero mura. So, saan nga ba yon? Panoodin nyo to. Tutor ko muna kayo dito kung saan ko binili yung helmet na ibibigay ko sa inyo. Okay, so, nandito tayo ngayon sa Otobai Market. Ngayon, sama natin ang may-ari ng Otobai Market na si Paolo Busa. Yun. Kumusta kayo dyan? Okay lang ba kayo? Yan, welcome to Otobai Market. Malapit lang dito siya sa SMBF Paranaque, tabi ng Palawan Express. Grabe yung hotel. 1 kilometer actually from Sukat Exit. So very along the way lang naman siya. Madaling puntahan, okay? Hindi mo siya liblib na tuga. So sa Otobai Market, we are catering from budget to premium helmets. Pangmasa, tsaka yung mga high-end, kayang-kaya ko po kayo supplyan. Sabi nga ni JC, ano ba sabi mo kanina? You are more than welcome dito sa Otobai Market. So, itour ko muna kayo. Ito yung first helmet na papakita sa inyo. Empty helmets. Pasok siya sa top 10 safety helmets in the world. Pang number 9 siya. Okay? Entry level niya for the price range of 3,195. Meron na kayo empty helmet. Tapos may 3,495. Cargo shell siya.
Ayan po yung design niya. Ang ganda. Uy. Diba? Pero price ng 3,495, meron ka ng top 10 safety. Buong mundo to. Made in Spain pa ito. Alright? For the price range of 3,500, best durable helmet in Asia. Nanalo siya ng Q Asia Awards of best durable helmet in Asia. Okay? Especially sa iyo, JC, bagay na bagay siya dahil eyeglass ready siya. Meron kami bago Zebra Casco, carbon fiber for the price of 3,000 pesos na. Meron tayong keso, may JR Kambahog. Ito yung nagpanalo kay Masato Fernando nung nasa scooter edition pa lang siya. So, it is available for Yamaha NMAX tsaka M3. Tapos bracket po, BC Monorack, lifetime warranty to. For the price of 950 pesos lang, meron na kayong BC Monorack. And lifetime warranty pa, okay? At syempre magkakaroon na po tayo ng motorcycle wash, chain cleaning, tsaka change oil. Ang gagamitin po natin is Repsol, which is ang bagong sponsor ni Paolo Busa. Yeah, change oil po. Libre po ang change oil sa amin. Pag nagpa-change oil po kayo, libre po dito. We cater scooter, tricycle, underbone, big bike, two-stroke. Pwede po dito sa Repsol, baka naman. HJC Vlogs. So if you purchase 3,000 pesos na item sa amin or helmet, you have a chance na manalo ng half race, Otobai Market accessories, clothing. So pwede kayo manalo. You have to speak lang. So saan ka mapat, yun po yung mapapalarunan. Uy, big bike. Yan. Meron po bahay at lupa. Kotse. Merong kiss kay Boss Paano. Walang ganun. Saan tayo right? Okay, so simulan na natin i-review itong HJC C70. Number 1 in the world. Kuhanin na natin yung laman. Merong libreng bag na may tatak, syempre, ng HJC. So, buksan natin. Ito ang HJC C70. So, ang size nito is XL, dual visor. Design-wise, panalo agad para sa akin itong HJC C70. Dun sa graphics niya, sobrang simple lang pero mapapalingon ka talaga, no? Premium yung datingan niya. Clear lens yung kasama, which is okay lang kasi meron naman siyang kasamang smoke visor sa loob, yung second visor niya. Dito yung switch niya, no, sa likod mismo para maibaba yung second visor. Ang mapapansin niyo dito, meron tong lock dun sa clear lens niya para kung sakaling nasa high speed kayo, hindi to basta-basta aangat dahil sa hangin. So, pupush pataas. Yun. Makikita nyo medyo makapal tong lens niya. Bago ko makalimutan, pin lock ready na siya, no, mga bigan. Yung pin lock brand po yon ng anti-fog film, okay? Again, nandito po yung switch para sa second visor. Sobrang smooth. Ayos. Mapapansin nyo rin yung gasket niya, makapal. Yung mga nagagamit kong helmet, medyo maninipis yan. Siguro yun yung dahilan kung bakit malakas yung wind noise. Meron siyang air vents dito. Intake yan, no? Kasama nito, intake din siya. Pwede mo siyang sarado. And then dito yung exhaust. Air vents din siya. Check naman natin yung mga quality standards niya. Okay, so TUV, kadalasan makikita ko to sa standards ng companies tsaka sa school, which is very good kasi ibig sabihin hindi pang karaniwan yung standards na dinadaanan nitong helmet brand na to. So ICC sticker, magaan siya, no, mga bigan. Ang size nga pala ng HJC is kung XL ka sa iba, dapat XXL ka dito kasi maliit po masyado yung space niya dito kasi makapal yung foams niya, no? So kung medium ka sa iba, dapat large ka dito. So ganun yun. So mapapansin nyo naman dito sa loob, nakapal talaga yung foaming nya, no? Mapapansin mo high quality. Tapos dito parang leather. So ito kasing HJC C70, kaya medyo magaan siya kasi ang ginamit na material dito is advanced polycarbonate shell. Yun yung quick
review natin dito sa helmet na to. Sa mga hindi nakakaalam, no, mga bigan, itong helmet na to is ipaparaffle natin, i-giveaway natin, no, sa karapat-dapat bilang pagbabalik sa suporta nyo sa akin nung nakaraang taon. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is HJC Vlogs, and see you sa next video.